Yo! Kumusta mga Kalibangan TV? Kumusta? Dito na naman tayo sa ating bagong vlog na nagawa sa araw na ito na pinamagatan nating ano ba ang hayop na to? Bago ang lahat mga kaibigan, no? Shoutout muna sa aking mahal na mga taga-subaybay, sa aking mga viewer, lalong-lalot na sa aking mga subscriber at sa mga gusto pang mag-follow sa akin. Sana po magustuhan nyo ang mga video natin. Bago natin simulan ng lahat, please paki-subscribe, paki-click sa button bell at paki-share sa ating mga video at comment naman. Siguro hindi na natin ito patagalin pa kasi parang libang na talaga ako. Ang pamagat ito ay ano ba ang hayop na yon? Kalib, anong pangalan sa hayop na yan? Pato. Anong ibig sabihin ng fato? Ang ibig sabihin ng pato ay patoka-toka, pakaway-kaway. Kalib, ano ang pangalan sa hayop na yan? Babo. Anong ibig sabihin ng babo? Sana hindi kagaya ng babo ang ugali mo. Kalib, ano ba ang pangalan sa hayop na yan? Aso. Aso. Ano ba ang aso? Kung gusto mo ng bunit alipunga, yakapin mo ang aso ko. Kalib, ano ang pangalan sa hayop na yan? Kameng ne. Kameng ni. Ano ang kameng ni? Kung ayaw mong maligo, ikaw ay kameng ni. Kalib, ano ang pangalan sa hayop na yan? Ang tawag sa hayop na to ay pusa. Ano ang ibig sabihin ng fusa? Ang pusa ay kaibigan ng daga. Ay! Kalib, ano ang pangalan sa hayop na yan? Beka. Beka. Ano ba ang beka? Kung gusto mong mahulog ang puso mo, sumatay ka na sa beka.